And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret Files. Jumbo hotdog kapag may lahi. Pero malaking problema. Itago nyo na lang ako sa pangalang Madam Sara. 23 years old pa lang ako nang masaktan ako ng sobra-sobra sa larangan ng pag-ibig. Parang ayaw ko nang magmahal noon. Until such time na nakakilala ako ng isang foreigner. He caught my attention through social media. Nagka-chat kami. Then eventually, dumating siya dito sa Pilipinas. Siya ay isang Aussie o isang Australiano. Nagkamabutihan kami hanggang sa naging kami na. Itago natin ang partner ko sa pangalang Papa Aussie. At eto na nga, hindi na ako magpapaka-ipokrita. Unang beses na merong naganap na digmaan sa amin ng aking Papa Aussie, grabe. Nagmistulang fiesta ang nararamdaman ko dahil tumirik ang mga mata ko sa sobrang sarap. Oo, Australian sausage. Masarap. Yung pakiramdam na ultimo balun-balunan, atay at apdo ay natamaan na nang mag-entrance ang Australian sausage sa monay na inihanda ko. Ang hindi ko pa kinakaya ay yung walang pinipiling lugar, si Papa Aussie. Masayang-masaya naman ako at satisfied naman ako. By the way, malapit na rin kaming magpakasal. Kaya lang, meron akong problema. Oh, dahil jumbo hotdog ang inihahanda niya sa akin. May mga pagkakataong hindi ko talaga kinakaya. Hindi talaga kinakaya ng mga pasas at monay ko. Ang pakikipagdigmaan ng aking Papa Aussie. Yun ang napakalaking problema ko. Dahil sa sobrang laki ng problema ko, ay merong lumalabas na ketchup sa monay na inihain ko. Panay din siyang kagat sa pasas na inihain ko. Para siyang isang sanggol na sabik na makakain ng kung ano-ano
At sa akin, sabik siyang makakain ng pasas. Kaya naman, napapaisip kaya ako ngayon. Ano kaya ang pwede kong gawin para naman kahit papano ay maghinay-hinay siya sa intense na pananalanta niya sa mga inihain ko. Kung kakausapin ko ba siya ng masinsinan, ay mataturn off ba siya sa akin? O ganito na lang, hayaan ko na lang na sobrang mapunit na ang monay ko. At itong pasas ko, hahayaan ko na lang ba na parang nagpapakain ako ng 5 bata? Ano ba ang pinakamagandang gawin? Ayokong mawala si Papa Osi. Sana matulungan niyo ako. Muli, ako si Madam Sara at ito ang aking SPG. As in Super Pack and Earn Secret Fa.